Ayan, good morning everyone. Happy Monday guys. Happy Monday mga kabikulana. Good morning. Ayan. Shout out kay Josephine Channel, kay Ruliana. Good morning. Kay L3. L3, good morning. Ayan, shout out. Good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kabikulana. Happy Monday. Ayan, mag-iingat tayong lahat. Saan sulok na kayo nandun, mga kabikulana? Ingat-ingat. Good morning. Thank you so much, Josephine Channel. Go ko lang.
Good morning, Sis Laika. Hello, my friend. Good morning. Good morning, everyone. Please don't forget to like my live stream. Ayan, may love shoutout po sa Ronaldo Mendoza vlog. Ayan, thank you so much po sa panonood sa aking live. Thank you po. Ayan, shout out kay Pina Geneva. Gina and Geneva, tama ba? Mo yung name ko. Ano daw, hello, Walt Prince, na-mute mo yung name ko. Wala po ako na mute. Di po ako nag-mute. Si Promichus, good morning, Promichus. Hello, my friend. Sabi ko yan, Guapitas, hindi po, dito lang po yan sa Bulacan, Sir Reynaldo.
Sir Reynaldo, sa gawing Bulacan ngayon. Dito po kami sa Bulacan, Sir Reynaldo. Mag-love shower po. Happy Monday everyone po. Ayan. Happy Monday po, Sir Reynaldo. Salamat po sa panonood.
Ayan, good morning Lino. Lino Patiago, Lino Patigayon. Ayan, saan lugar yan? Sa Bicol po, shout out sa mga taga Bulusan, Pamilya, Glora Barangay San Jose. Ayan. Shout out sa mga taga Bulusan. Ano ba yan? Agusan del Sur ba yan? Ayan, Pamilya Glora, Barangay San Jose, Loya. Ayan, migalag shout out sa inyong lahat dyan. Sa mapagpalang umaga. Good morning, good morning. Ayan, migalap shoutout din kay Eva. Gandang umaga sa lahat. God bless. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan. Shoutout sa iyo, Sis Eva. Good morning, Sir Edmond. Joey. Ludinila. Maray na aga sa Indo. Ayan. Maray na aga din, Joey. Good morning. Ador Vlog. Ayan. Good morning, sir po. Kaya Ador.
gibak mo naman ko niya.
Sir Parino, sa blessing. Maraming salamat. Ayan, done watching to your video, Sir Parino. Then, +1 banana. Thank you, thank you. Thank you so much again for your blessing. Share your blessing, Sir Parino.
kakain mamaya, di ba? Hakot ko si mamaya. Ayan, shout out sa lahat. Ano sabi ni Lilibet? Bakit laging karsada ang vlog mo? Ayan, kasi po yun ang gusto po ng manood ko, ng aking mga viewers. Ayan, pasensya na Ma'am Lilibet. Kung ayaw nyo po ng karsada, mag-scroll na lang po. Ayan, yan kasi ang gusto ng mga viewers ko sa karsada. Kaya yun po ang binablog ko. Ayan, salamat sa pagdaan. Ricky Uronan, salamat Ricky. Mag-love shout out sa iyo Ricky. Thank you Ricky. Yan, maraming salamat sa mga tumambay. Just Cooking. Salamat Just Cooking. Sis Marvi Cobian, thank you so much. Ayan, Sir Ador Vlog, maraming salamat po. Si Sikoy Summer Mix, salamat. Si Pepsi, ayan, si Pepsi. Mag-love shout out sa iyo, Pepsi. MU Pit Lovers, mag-love shout out. Thank you so much sa iyo dyan. Yan, 28 million in the house. Maraming salamat. Init. Yan, napaka-alinsangan. Kahapon lakas ng ulan. Ngayon naman sobrang alinsangan. Mainit.